Boys, boys. Uy. Yan. Okay, sige po. Yan lalalo. Inom, inom. Beijing Raven, gaton. Pag-aaral ay paglunas sa lumbay at sa pusa'y kasiyahan. Kaya't sama-sama tayong nag-awitan upang igaway ang kaya. Awitin de Colores at tagi naming alay bilang ko. Atin mong tunay at kami mabati sa iyong pagkarumpay. May galak at katuwaan ang naranas sa umaga. Katumbas nito'y mag-asa, tanging araw ng ligaya. Kung kaya't bawat puso'y masisigla, magal ang pag-aaral ay paglunas sa lumbay at sa pusa'y kasiyahan. Kaya't sama-sama tayong nag-awitan upang igaway ang kaya. Awitin de Colores at lagi naming alay bilang kami mong tunay. At kami mabati sa iyong pagkatagumpay. May ganang at karuwan. Kung ang hanap mo ligaya, ito'y aming paanyaya. Simulan na awitin masaya. Kaibigan kalimutan ang lahat ng kalungkutan. At itong awitin namin ay sundan. Panawagan, panawagan, anyaya ng buhay kapal. Panawagan, panawagan, ito'y kung ang aming pagkabahal. Sa banal ng pag-aaral, gining ko ang mga aral ko sa Panginoong may kapal. Suliranin at isipin na ang pati ay lingkapin ang biyaya ng buhay ay tanggapin. Panawagan, panawagan, dahil ngayon ang buhay kapal. Panawagan, panawagan, hindi ko ang aming pagmamahal. Colores, Silvis, and the Snapper, Sila, Primavera, Colores, a las palitos que vienen afuera. Colores, Sila, Silvis, enfermos, lucir. Mi corazón está que amores, que muchos colores me gustan a mí. Mi corazón es grandes amores, de muchos colores me gustan a mí. A mí, dahil konting mga tao rito ay sari-sari, may naman ay hirap. Isang hanay si Kristo, hari namin lahat. Our Lady of Fatima, is among bended
provision for peace and unity. Hail Mary, won't you show us the right and shining way? We pledge our love and love for you. Our sorry say, promise at Fatima. This time that you are with, help us if we pray to you to banish our enemy. Dear Lady of our Saturday, we ask for thy grace and guidance in recognition Maria, Daon, Birhen ka pong kalinis-linisan na niyang bayo ka mga anak. Panalangin niyo kami. Bapong Maria, mit mga puking grasya, hindi nung at syukeka, luwan ka rin sa bilang babae, at man niya pa naman yung bungaling at siyang ni Santa Jesus. Maria, Ito ni Diyos, ipanalangin niyo kayong makasalanan. Ngayon at oras ng kamatayan ni Amen. Birhen ka pong kalinis-linisan na niyang kasalukuyan mga anak. Panalangin niyo kami. Bapong Maria, mit mga puking grasya, hindi nung at syukeka, luwan ka rin sa bilang babae, at man niya pa naman yung bungaling at siyang ni Jesus. Santa Maria, Ito ni Diyos, ipanalangin niyo kayong makasalanan. Ngayon at oras ng kamatayan ni Amen. Birhen ka pong kalinis-linisan na niyang kaibat mo ng mga anak. Ipanalangin niyo kami. Bapong Maria, may mo apuking grasya, ingkino at syukeka, nuwan ka rin sa bilang babae, at nuwan niya pa naman yung bungaling at siyang ni Santa Jesus. Maria, Ito ni Diyos, ipanalangin niyo kayong makasalanan. Ngayon at oras ng kamatayan ni Amen. Ligaya kinig pa, kinganak at kinbanal na Espiritu. Timoy sa Jara Ligaya, ibating kaumulan, ngayon at kapilan man maggamang king alanang gaynasa. Bapo Reyna, Indoning mapamakalulong, Biyang Ponggyo mo, mga panaligan mi, Bapo Reyna, ikapong mausan mi, ikang pepailakwan ng anak ng Eva, ikang pangisnawan mi malalam, daranan ket mga tatangis keniking karinaninwa, nga manawari namin patulunan, baligdan mo kami karing matang mapamakalulong. Ang poni mapupos ni pamaglako mo ket isulit, ipakit me kami Jesus sa poni masampat ni ngatyan mo ang malugot, o mapamakalulot, Santa Maria Virgen na Bayubo, ipanalangin mo kami o Santang Indoming Diyos. Okay, puso at makinabang kay ligayang pingamo ng Yeso Kristong Ginoo.
Panalangin, Diyos ming malugod, ang patimbugtong mo anak, kimbiyan at kamatayan, kimpangasubli ng mebye, pekikita na kaya kami, ngablas ng biye, alananggo, daptan mo sana po, paulinin pamigaga na kami, karilimang misteryos ni kasanto-santusan, Rosario ni Virgen Maria, atol dan mindaptan, itkalamnanda, at lain nakamtan, pangakura, alang-alang po itikinlasang, may sabi ni Yesu Cristo, ang ginumi, anak kong mabibiyan, maghari, kambe ni Banal Espiritu, manggaman kin alanangga. Amen. Sumaating nawa ang tulong ng may kapal. Amen. Sumapayapa nawa ang mga kaluluwa ng mga yumawa sa grasya ng Diyos. Amen. Manatili nawa sa atin ang biyaya ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Panalangin sa krusada. Makapangyarihang Ama, sinasamo namin sa iyo, sa ngalan ni Yesu Kristong anak mo, na pagpalain mo ang aming krusada ng Rosario ng Mag-anak, at pagkalooban mo po kami at ang aming bayan ng lakas ng loob, at biyayang gumawa ng pangakong magdarasal ng Santo Rosario sa araw-araw, at matapat namin tupdin ang aming pangako. Amen. Reyna ng Kasantu-Santusang Rosario, Ipagadya mo sa bayan ng Pilipino. Reyna ng Kasantu-Santusang Rosario, Ipagadya mo sa bayan ng Pilipino. Reyna ng Kasantu-Santusang Rosario, Ipagadya mo sa bayan ng Pilipino. pang-araw-araw na panalangin na angkang niluluklukan ng puso ni Jesus. O kamalmahal ng puso ni Jesus, mapasa amin ang kaharian mo, naway maghari ka, kilalanin at iligin sa lahat ng bansa, di lamang iyong nananatiling tapat sa iyo, kundi pati na ang mga taksil at naiwalay sa iyong piling, sa pamamagitan ng kalinis-linisang puso ni Maria, Reyna ng kapayapaan, itatag mo po ang iyong kaharian sa aming bansa, pumasok ka po at makisa sa aming angkan. Maging iyo po ito ngayon at magpakailanman, naway sa isang tinig ay aming maisigaw, purihin ang kamalmahalang puso ni Jesus, ang aming hari, sa kanya lahat na luwalhati at papuri. Amen. Prayer to Our Lady of Fatima. Beloved Lady of Fatima, Queen of the Most Holy Rosary, help of the sick and comfort the afflicted, we kneel before you to show our love and gratitude for all your blessings to us. We promise as a token of our gratitude, O merciful Virgin, to love, to revere, and to praise you all our life. We promise also to foster devotion to you and to your Holy Rosary, especially within the circle of our family. Be a mother to us and look upon us with pitying eyes, as he says they may not yield into temptation. In return, we resolve to fulfill whatever our Christian duty commands, and trusting to your help, never to cease against your divine Son, nor to offend you. Be our mother throughout our life, and be our mother when we die. Amen. Kaibigan, kalimutan ang lahat ng kalungkutan ang itong awitin namin sundan. Panawagan, panawagan, panyayan ang tutungay naman. Panawagan, panawagan, pinibungan ang aming pagkakaman. Sama ng naman ang naging pumamahan mo sa Panginoon ang mga kapal. Suliranin pag-isipin na lang kani ay ikutin ang biyaya na puwan at pagpapilin. Panawagan, panawagan, panyayan po ang kalikaran. Panawagan, panawagan, hindi mo ang aming pagmamahal. At Tugano, Nagalina, Nagalina, Los Pagueros, con el pío, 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 pío. Mi corazón escondes amores que muchos colores me gustan a mí. Mi corazón escondes amores que muchos colores me gustan.